Bali sa hitachi mga idol, ito po ang kanyang mga wiring mga idol, mga connection mga idol. Yan po. Ito po ang kanyang fuse mga idol. Yan dito po ang kanyang dashboard mga idol. Yan po mga connection lahat sa kanyang mga wire mga idol. Hindi po marami kapag sa mga magnetic lang mga machine mga idol. Kapag sa magnetic hindi marami mga wiring yung mga idol, hindi tulad sa mga electronic. Sa electronic maraming mga wiring at mayroon pang fuse box nga malaki mga idol. Hello mga boss, kumusta po? Kita na naman tayo. Panibagong araw na naman at panibagong tips na naman ang ibibigay ko. At marami po palang salamat sa lahat ng nanonood sa aking video. Sana suportahan nyo ang aking channel. Kahit isang share lang, dapat mga boss, ang iyong kaalaman, i-share nyo rin sa iba. Malaking tulong na rin yun para sa kanila. At walang tao pong nananatili dito sa mundo. Lahat po ay lumilipas. Pero pag nakatulong ka sa kapwa mo, ang pangalan mo, kahit wala ka na sa mundo, ang pangalan mo, buhay na buhay ang pangalan mo mga busing. Kaya God bless po. Maraming salamat at suportahan nyo pa ang aking mga video at subscribe and hit the notification bells para updated kayo sa lahat ng mga tips nga ibibigay ko sa inyo. Ayan mga idol, malinis na malinis tong idol. Hello mga idol, ayan mga idol. Maulan ang araw ngayon mga idol. Kaya dami rin trabaho, kaya nilinis ko ang aming mga unit dito mga idol. At nire-repair mga idol, ayan po mga idol. At marami pong salamat mga idol sa lahat na nagsuporta sa aking mga video. Shout out po sa inyo mga lahat dyan, mga equipment mechanic, lahat ng mga operator. God bless po sa atin. At kung bago pa kayo sa aking mga video mga idol, please subscribe and hit the notification bell para updated kayo sa lahat ng mga video na i-upload ko. At kung may mga katanungan kayo mga idol, i-comment nyo lang sa comment section sa baba mga idol para masagot natin yan mga idol. Ang God bless po sa atin. Ito pong mga wire niya mga idol kapag sa hitachi 120 hitachi mga idol, ito pong mga wiring.
konti lang tong kuan pantihan.